morning guys! Dito naman tayo ulit sa aking vanity dresser. Hindi naman na literally I just woke up. Time check, it's 11 a.m. in the morning. It's Sunday. And yeah. Agabi, hindi ko na tinapos yung vlog kasi napagod ako mga besh. Nagluto ako ng leche flan. Then, gumawa ako ng mango float afterwards. So, napagod yung lola niya na very, very light. Yung leche flan ko, iba, perfectly made. It's just that yung taste, hindi yung gusto kong taste na kakalabasan. So, I'm planning to redo it or gagawa ko ulit nun on weekends. So, next weekend naman yun mga besh. Kasi nga, practice makes perfect. First time ko yon and I was like the happiest kasi nga, finally, na materialize yung gusto kong gawing leche flan. So, mag-change recipe ako next week. So, yeah. Medyo gloomy yung panahon. Tutur ko kayo sa bahay. Sorry sa mukha ko. Oily yarn. So, dito ako sa second floor namin. Hindi ko pa rin natatouch yung flowers yan. Kasi nga, hindi ko pa rin alam kung paano siya i-preserve. Oily na yarn. Oily. Maliligo na ako maya-maya mga besh yan. So, hindi namin nilalabas yung aming mga laundry kasi nga medyo gloomy yung panahon. Look at the weather. Yan. Medyo medyo hindi against the light siya. Pero yan talaga yung situation here. And yeah. Go ako maya-maya but nakapag-decision ako na mag-vlog. So yan. Hi! But hapon, medyo napagod tayo ng very, very light. Kasi nga, vacuum tayo mga bash. Sinipag tayo kasi may bagong vacuum. So yung ganap for today, wala naman masyado. Pero mamaya luto ko ng butter sweet corn. Yan. Then, depende sa mood ko mamaya kung may lulutuin pa akong iba or what. Or chillax lang. But, yeah. Happy advance happy Valentine sa inyo lahat. Hindi ko alam kung kailan ito ma-upload. Kasi currently mga besh, may ina-upload pa rin ako, which is yung Dear Diary number 8 ko. One day ko na siya ina-upload and thank you PLDT kasi hanggang ngayon hindi pa siya na-upload. Last check ko, 47% paling na-upload. And take note, hindi naman siya ganun kabigat. Para it took me a day. Actually, if hindi pa ito mag-success ngayon, it will take me for a few more days. So, yan. Salamat, PLDT, ha? Napakabagal. Nag-rant na. Kasi nakakainis. We've been suffering lags and slow motion or anything. Loading. Legit na loading talaga ngayon, PLDT. Salamat, ha? Salamat. Hindi ko alam kung bakit ganun, but, yeah. So, enough with my rants kasi nakakanega. So, see you when I see you. Bye! A few moments later. Mga besh, hindi ko na kayo sinama sa aking Get Ready With Me. Kasi nga, lagi naman nakikita yung Get Ready With Me. But instead, papakita ko sa inyo, ito yung nagamit ko for today. Ito kasi yung nandito sa bahay. Yung Lux Organics by Miss Anakay na hair mist, mga besh. Super effective siya ngayon. Lalo na ngayon, hindi ako naglagay ng conditioner. Tinatamad ako. So, this is in the scent Sweet Glaze yun. Pero yung favorite ko talaga yung Musky Rose. So, usually, sinishake ko siya kasi merong parang nagsistay dito. Yan. Hindi ko kayo madilim ba? Sorry na mean. So, wait. Lagay ko kayo dito. Let's apply. Usually, nalagay ko siya dito sa top. Na-cover ko siya here. Yan. Bango nito mga ba? Aside from Musky Rose, ito yung second favorite ko na scent. Sweet Glaze. Kasi lakas makapat-sweet till yan. And katapos, after that, parang nagiging soft na yung pag-comb ko, pag-brush ko. Parang yan, walang ano siya. Walang savage. Kahit hindi ako nag-conditioner, diba? Push lang. So, nice. So, bango. Add pa tayo ba? Parang bango. Parang may perfume ka na, diba? So, after this, kakain tayo ng lunch. Yan. So, let's have our lunch. Hi, Ma! Hi, Ma!
Sabi ni Mama, binavlog mo ko, laging pangit yung face ko. Sorry naman! Na! Puchero. For lunch. And fried fish. Ay nang Dels! Mama! Promise mga besh, luto tayo ng butter sweet corn yan. Kasi maya-maya magpapamani-pedi na ako. So, it's my turn maya-maya. So, gawin na natin yung merienda. Tara! Ako mga besh, yung niluto kong leche flan kahapon. Ito siya. Hindi siya perfect, but practice makes perfect. So, ito siya. Yan, ito yung leche flan ko kahapon mga besh. Ang bango niya, amoy leche flan. It's just that hindi siya ganun ka-yummy. Hindi siya ganun irresistible. Parang ganun. So, practice makes perfect. So, gagawa tayo ulit next week. I-share ko siya kinalon. Kasi mahilig si Lola ng hindi matamis. So, habang mainit pa yung butter sweet corn ko, ay bigyan natin sila ng leche flan. Gumawa ko ng maliliit. Pero meron din akong mga big molds yan. Medyo ano siya, thick. Tamang-tama yung thickness niya. Then, wait, baka mag-slide. Yan. Ito yung face niya. Super bango niya, promise. Hanggang sarap ng pagka-caramelize niya. So, this is my own leche flan. My first ever leche flan mga besh. Yan. So, bigyan natin sina Lola. Siguro, I'm gonna put one lang. Kasi baka hindi nila mapetan or whatever. Basta, I'm just gonna put one. Then, serve na natin. Yung ano ko, yung mango float ko, masarap. Legit na masarap yun mga besh. Actually, ubos na yung dalawang container, then the rest is history. Siguro, isi-serve ko na to together with my sweet corn. Yan. Super, no? Ang init pa. Hindi ko pa siya pwedeng kainin. Yan. I-serve ko na lang sa kanila. Then, I'll make them decide if they need to add more cheese or what. Hindi ako nakapag-suklay, so sorry naman. Chill day tayo ngayon. Luto-luto day. Experiment 101 is this. So, lakas mga version yung pinapanood namin dito. Mga fans ni Inday Runing. Fans ni Inday Runing. A few moments later. Martin done. So, ngayon, nakita ko to, yung helicopter ng cousin ko. Ito siya. Nagpatulong ako kung paano siya gawin. Yung helicopter ng cousin ko na si Lance, yan. Hiniram ng little bro ko. Yan siya. Yan. And I'm trying to use this. Ito siya, mga bashing remote niya. Then, if mo dyan here. Wait, is not gonna work na ba? Okay, wait. Okay. And, oh my God. Oh, where are you going? Oops. Ah, gosh. Up, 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 up. Happy kid. Taas na sama. Happy yarn. Happy yarn. Yay.
sa CR namin. Nagtatago ako kasi isa-surprise ko si Mama si Tito Oz ng chocolates and yung balloons natin dyan. Hindi ko yung balloons. Wait. Yay! And, kasi nga tomorrow maaga pa ako, so it's better na lang na advance yung Happy Valentine's natin. So, hinahin natin yung boses natin kasi we're gonna surprise them. So, Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day! Yun yung kay Mama. Kay Tito Oz naman tayo. Happy Valentine's Day! Tito Oz, Happy Valentine's Day! Wow. Chocolates! So, success tayo mga besh. We succeed! Yay! So, na-surprise lang ng very, very light. So, i-end ko na yung vlog na to. So, if you guys enjoyed this video and if all, please don't forget to click that like button. If hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please to subscribe to my channel. And also, you can click the ring bell button to keep you notified if we have new videos. So, Happy Valentine's Day in advance mga besh. So, see you on my next one. Bye-bye! Mwah!